Kumusta mga bata? Isang panibagong paglalakbay na naman ang iyong kahaharapin ngayong nasa ika na baitang kanan ng iyong pag-aaral. Ngunit, huwag kang mag-alala dahil sa paglalakbay mong ito, ako ang iyong makakasama. Ginang Marian B. de Mayakya, guro dalawa ng CIES ng Sariaya West District. Ngayong araw na to, ang ating aralin ay tungkol sa pagsagot sa mga tanong tungkol sa mga napakinggan, nabasang pabula, kwento, tekstong pang-impormasyon at usapan. Bago natin simulan ang aralin, kailangan maisagawa mo ang pamantayan sa pakikinig ng teksto. Ito on ang pansin sa nagsasalita at sa paksang tinatalakay. Ano, handa ka na ba? Nakabasa ka na ba ng kwento kung saan ang mga tauhan ay mga hayop na kumikilos at nagsasalitang parang tao? Alam mo ba kung anong uri ito ng babasahin? tunghayan natin ang usapan ng isang pamilyang manok. Aalis kami ng iyong amang si Tandang Biro. Maiwan muna namin kayo, sabi ni Inahing Nika. Manoka, ikaw ang panganay kaya ikaw nang bahala sa iyong mga kapatid. Bilin ni Tandang Biro. Mag-iingat po kayo, tatang at inang. Sagot naman ng limang anak na sisil. Napansin niyo ba na ang mga tauhan sa usapan ay mga hayop? Ang mga tauhan ay mga hayop na kumikilos at nagsasalita na parang tao. Tulad ni Inahing Nika, Tandang Diro, at limang anak na sisiw. Ang kwentong katulad nito ay tinatawag nating pabula. Ngayong araw na to, tunghayan nyo ang isang pabula na may pamagat na si Manoka na isinulat ni Marijo Panuncio. Handa na ba kayo? Si Manoka Sa isang liblib na puko ay may nakatirang pamilya ng mga manok. Simple, masaya, at puno ng pagmamahal ang kanilang maliit na tirahan. Mapagmahal na ama si Tandang Diro at responsableng asawa si inahing Mika. May lima silang anak. Si Manoka ang panganay na kapag wala ang mga magulang, siya ang napag-iiwanan ng mga kapatid. Isang araw, maagang umalis ang mag-asawa upang dumayo sa anihan ng mais sa karating bayan. Pinagbilinan ng ama na bantayan at pakainin ang mga kapatid. Nagluto si Manoka inisa-isa niyang bisingin ang mga kapatid. Laking pagtataka niya, wala ang bunso niyang kapatid. Iniwan niya ang iba pang mga kapatid habang kumakain. Tanong dito, tanong doon ang ginawa niya, ngunit ni Isay walang makapagturo dito. Hanggang siya'y makarinig ng isang boses na tumatawa at malakas na nagsasalita. Diyan ka nababagay munting sisil. sa kumunoy hanggang sa ikay malunod. Ha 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 ha! Malakas na tawa ni asong malupit. Lumapit si Manoka. Nakita niya si Mikmik, -Mik, ang bunso niyang kapatid na umiiyak at parang takot na takot naghanap si Manoka ng mahabang kahoy at inihampas niya ito sa nakabungis-ngis na aso. Malupit ka! Buong lakas na hinampas niya ang aso hanggang sa kumiripas ito ng takbo. Yehey! Ligtas na ako! Iniligtas ako ng ating Manoka ko. Buong kasiyahang niyakap ni Mikmik ang ating tagapagligtas niya. Okay? Kumuha kayo ng inyong lapis at papel. Dara ko tayo sa pagsagot ng mga tanong tungkol sa napakinggang pabula. Isulat ang letra ng tamang sagot dyan sa iyong papel. Handa na? Number one. Ano ang pamagat ng nabasang pabula? A. Si Manoka B. Ang Tandang C. Ang Asong Malupit D. Ang Magkakapatid na Manok Number 2 Sino ang mapagmahal at masunurin na tagapag-alaga ng kanilang kapatid? A. Si Daga B. Si Mikmik Mik. C. Si Manoka. D. Si Asong Malupit. Number 3. Sino-sino ang naghahanap ng pagkain para sa pamilya ni Manoka? A. Si Asong Malupit. B. Si na Manoka at Mikmik. C. Si Manoka at ang mga kapatid. D. Si Tandang Diro inahing nika. Number four. Ano ang gawain ni manok kapag wala ang mga magulang sa bahay? A. Naglalaro sa labas ng bahay. B. Hinahayaan ang mga kapatid sa kalsada. C. Binibigyan ng pagkain ang mga kapatid. D. Nagluluto, nagbabantay, at nagpapakain sa mga kapatid. Number five. Kailan nalaman ni Manoka na nawawala ang kanyang bunsong kapatid? A. Nakita niya na lumabas si Miknik. B. Pagkatapos na siya ay naglalaro sa labas ng bahay. C. Gigisingin na niya ang mga kapatid para sa pagkain. D. Pagkagising na niya, wala na sa higaan ang kapatid. Number six. Kaninong malakas na boses ang narinig ni Manoka habang siya'y papalapit sa kumunoy? A. Boses ni pusang malupit. B. Boses ni asong malupit. C tinig ng maamong kambing. B. Tinig ng maamong kalabaw. Number seven. Ano ang sinabi ni Asong Malupit sa kapatid ni Manoka na nagpasidhi ng galit niya sa aso? A. Halika, kumapit ka ng mabuti, iaahon kita sa putikan. B. Tanggalin mo ang tinik sa likod ko. Parang awa mo na. C. Naku, nahulog ang sisil. Kawawa naman. Tulungan ninyo. D. Diyan ka na babagay munting sisil. Sa kumunoy. Hanggang sa ikay malunod. Ha, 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 ha. Number eight. Bakit umiyak ng sobra at takot na takot si Mikmik nang nadatnan ni Manoka. A. Pinapalo ng asong malupit si Mikmik -Mik ng kahoy. B. Nilulublog sa kumunoy ng asong malupit si Mikmik. -Mik. C. Kinakagat-kagat ng asong malupit ang paa ni Mikmik. -Mik. D. Napilayan ang paanimiknik sa katatakbo ng hinabol ni asong malupit. Number 9. Paano nakaligtas si Miknik sa ganiwa ng asong malupit sa kanya? A. Mabilis na nakadampot ng mahabang kahoy at hinampas sa asong malupit na kumaripas ng takbo. B tinulungan ni Manoka na makaahon sa kumunoy si Mikmik. -Mik. C. Niyakap ng mahigpit ni Manoka ang kapatid para mawala ang takot nito. D. Lahat ng nabanggit sa A, B, C ay tama lahat. Number 10. Ano ang aral na makukuha sa nabasang pabula? A. Dapat paniwalaan ang sinasabi ng karamihan. B. Tanggapin ang katotohanan ng walang alinlangan. C. Nasa huli ang pagsisisi kaya pag-isipang mabuti ang bawat desisyon. D maging masunurin sa habili ng magulang para maiwasan ang sakunang kahihinatnan. Okay? Atin ang tasahin kung ilan ang tamang sagot sa inyong mga ginawa. Maaari ninyong hingin ang tulong ng inyong kapamilya para sa susi sa pagtatasa. Number 1 A 2 C 3 D 4 D 5 C 6 B 7 D 8 B 9 D at 10 D. Okay, bilangin nyo nga. Kung ilan ang nakuha niyong tamang sagot? Mm Huwag -hmm. kang mag-alala kung mababa ang nakuha mong marka sa gawain ito. Kailangan lamang na ipagpatuloy natin ang ating pag-aaral at ikay aking gagabayan. Tandaan! Ang pabula ay kwento ng pangunahing tauhan ng mga hayop na ang kilos at pagsasalita ay parang isang tao. Ang kwento ay nagsasalaysay ng mga pangyayari tungkol sa pangunahing tauhan. Tekstong panginformasyon, naglalahad ito ng informasyon tungkol sa paksa. Usapan, ito yung pag-uusap ng dalawa o higit pang tauhan tungkol sa isang paksa o issue. Karagdagang kaalaman. Alam mo ba kung kailan ang kop miti ng mga salitang sino, saan, bakit, ano, kailan at paano sa pagtatanong? ang sino ay sumasagot sa ngalan ng tao o gumawa ng kilos? Saan matukoy ang pinangyarihan o lugar na ginampanan ng kilos? Bakit ito ay humihingi ng kadahilanan ng pangyayari? Ano sumasagot sa ngalan ng bagay o pangyayari? Kailan? tumutukoy sa petsa o panahon. Paano? Masagot ang pamamaraang kilos o sitwasyon. Ang mga tanong na yan, sino, ano, bakit, kailan, paano at saan ang mahahalagang tanong na kailangan mong masagot sa pakikinig ng kwento. Okay? Dapat tandaan ha. Dumako tayo ngayon sa gawain sa pag pagkatuto bilang isa. Pakinggan muli ang kwento at mamaya sagutin ng mga katun katanungan hinggil sa ito. ay may pamagat na pangarap. Kathani Maribel M. Baltar. Pangarap. Inay, inay, inay. Hingal na hingal sa pagtakbo habang tinatawag ni Loisa ang kanyang ina. Naku anak, dahan-dahan ka naman sa pagsigaw at pagtakbo. Anong nangyari sa iyo at parang masayang masaya ka ngayon? Tanong ng kanyang ina. Nanay, nasan po si tatay? Tanong ni Loisa sa ina. Ewan ko, Baka nasa kusina, sagot ng nanay na may pag-aalinlangan. Nay, alam mo, nakakuha ko ngayon ng mataas na marka sa aming pagsulit. Kaya natuwa ang aking guro sa akin. Tuwang-tuwang balita ni Loisa sa kanyang ina. Salamat anak, masipag at masunurin kang bata sa iyong pag-aaral. Sana wag mo kaming duguin ng iyong ama paalaala ng ina kay Loisa. Biglang niyakap ni Loisa ang ina. Maraming salamat din po sa inyo ni Itay, inay. Gagalingan ko po pa ang aking pag-aaral. Gusto ko rin na makatapos ng pag-aaral at makamit ko ang aking ninanais na puso. Makapagtrabaho at makatulong na rin sa inyo ni Itay. Palagi ko pong ipinapanalangin sa Panginoon na maabot ko ang aking pangarap. Ito ang buhay ni Loisa, punong-puno ng pag-asa dahil na rin sa tulong at gabay ng kanyang mga magulang. Dako tayo sa pagsagot sa mga tanong. Kuha uli ng inyong papel at lapis isulat ang letra ng tamang sagot sa inyong papel. Handa na? Number one. Sino ang hinahanap ni Loisa sa ina? A. Kaklase? B. Kaibigan? C. Kapatid? D. Ama? Number two. Ano ang magandang balita na dala ni Loisa A. Nanalo siya sa paligsahan. B. Mataas ang markang nakuha niya sa pagsusulit. C. Natapos na niya ang proyektong ipinapapasa ng kanyang guro. D. Pinuri siya ng kanyang guro dahil sa husay ng kanyang ipinamalas. Number 3. Ayon sa ina, Nasaan ang tatay ni, Eloy, ni Loisa? A. Nasa banyo B. Nasa kusina C. Nasa kwarto D. Nasa salas Number 4 Ano-ano ang pinapangarap ni Loisa sa kanyang buhay? A. Pangarap niyang makapagtapos ng pag-aaral upang makapagtrabaho B. Pangarap niyang makapagtapos ng pag-aaral upang makatulong sa mga magulang. C. Pangarap niyang makapagtapos sa nais niyang kurso upang matulungan ang mga magulang niya. D. Pangarap niyang makatapos ng pag-aaral, makamit ang nais na kurso, makapagtrabaho at makatulong sa kaniyang mga magulang. Number five. Bakit kailangang maabot ni Loisa ang kaniyang mga pangarap? A. Nais makapagtrabaho. B. Gustong makatulong sa magulang. C. Gustong umangat ang pamumuhay. D. Magkaroon ng magandang kinabukasan. Okay, darako naman tayo sa susi ng pagtatasa, maaari niyong hingin ang tulong ng miyembro ng inyong kapamilya para sa pagtatasa. Number 1 D, number 2 B, number 3 B, number 4 D at number 5 B. Bilangin ang bilang ng tamang sagot. Ah, isulat doon sa papel. Sa mga nakakuha ng perpektong marka, binabati ko kayo. Napakagaling nyo. Do naman sa medyo mababa pa, ay muli pa tayong mag-aaral at hahasain natin ang kasanayan sa pakikinig. Tandaan, mahalaga ang buhay at edukasyon, halina't pagsaluhan natin. Ito po ang inyong guro, Marian B. Di Mayakya, guro sa Filipino Six, nagsasabing paalam sa muli nating pagtatalakay.